Hello everyone! Welcome once again to LV Amor Vlogs. Today, medyo muswerve tagamay from the usual niche, no? Ang ako yung niche. So, mag-happy-happy sa ta, relax sa ta gamay. Today, I'm going to flex some of my favorite bags, my bag collection. No? So, doon na sad ko yung mga things to remember kung mo palit ko og bag. So, number one, I have to show you this one. This is one of my favorite, the Louis Vuitton. Doon na pa siya kwintas-kwintas gamay diha, no? Padugang sa pusta ba? And then, ang iaag yung ang barog niya, mo giganahan po ko kay stand alone, no? Dili siya magyukog. Bisan og walay sulod ang bag, tindog ra siya. Good posture ra gyud ang bag, no? So, this is the front view, the side view. This is the back view. This one. And then, napakita naman ako, the base. Lapad gid siya og base, no? So, mao na nga stand alone siya. Dili siya muyukog. Dili siya muyukog. Kung baga medyo may pagkagalot mga bag. Bisag wala siya sulod. And then, ang compartment niya is like this. Snap lang siya. And then sa pikas, snap. Dayon, zippered ang ang main compartment, no? Zippered na siya. Of course, doon na po yung pocket dito sa ilalong. So, this is it. One of my favorite standalone bag. And of course, the strap or the handle. Lapad. And then, gaan jud kayo kay made of cloth. So, ana lang, no? Shoulder friendly ang handle kay very soft. Humok din siya nya lapad, no? So dili magsakit ang abaga. So this is it. This is it, my Louis Vuitton. And then another one is this one. This one, gamay siya nga bag lang pang layda-layda ug asang dapitan, no? So look at the base. Lapad gihapon, and then muni siya yung side view, and then the pocket here, and then another side view, and then two zippered compartments. So zipper yan, another thing here. And the handle, look at the handle. No? So ganahan jud ko mga bag nga lagpad og handle kay tsada gid siya gamiton, isablay ra gid siya sa baga, din dili siya makasakit, no? Kay humok man, no? So mao po ni siya akong pilion gyud kanang mga stand alone o kanang lagpad og handle. And then this is my Christian Dior. Formala nako ni mo ni siya ko pang church, no? Pwede po sa mga party, no? So back view, the side view. And one thing I like about this bag, daghan kay siya compartment, no? So 1, 2, 3 ang zippered na compartment center, 4 and 5. Pwede mabutangan sekreto na pera, money, or whatever. Snap lang siya. And then nakita na ang base niya. Talagang ano yan. And stand alone. Nakatindig yan kahit walang laman, no? Very magarbo. And then the handle again. This is the handle. May nakatatak na Christian Dior, and then very friendly sa balikat, sa shoulder, no? Hindi talaga siya napaka-comfortable na bag. And then another thing, this one,
another standalone bag. Oh, standalone kahit na walang laman. This is the outside compartment. And then sa kabila, may compartment din. And then, sa center naman, ganito siya pag open. I-open natin, ganyan lang. And then, open na yan ang compartment niya, center. So, pag close naman, pag ganyan lang. So, this is the side view. And then, again, ang handle niya. Ang handle. Gaan lang sa shoulder. Gaan sa bulsa. Friendly siya sa shoulder, no? Very comfortable din. So, ito. Some of my collection actually. And then this one, Coco Chanel. Pwedeng, saan na ba yun? Pwedeng handbag, pwede ring shoulder bag, at pwede ring overnight bag, pang travel. Kasi ang handle niya, lapad din. At saka very soft lang. And the base. Kaya nga, stand alone. Stand alone siya, no? So, these are the types of bags na gusto ko talaga, no? Another, this one. Tote bag. Tote bag yan. Stand alone. Stand alone. Kahit na walang laman, as what I have said earlier, no? So, tote bag ito lang zipper ko. And ang handle, no? This is the handle. Very friendly. Very friendly talaga siya sa balikat. Sa balikat natin, no? So, and ito namang bag na ito, napaka-cute. This is Christian Dior. Tote bag. May ano pa siya, decor dito. And then, look at the base. As usual, standalone. Ito ang side niya. Ito ang back view. Side. And then, dili lapad ang iyang handle, pero humok kayo. No? Very soft and very comfortable, friendly talaga sa shoulder. And so, yun na lang ang natira sa mga bags ko. Yung iba, naipamigay ko na. No? Last Christmas, ito na lang ang natira. Kasi ayaw ko namang i-give up because favorite ko talaga. And, sa katapusan, have a good and godly day everyone. And next week, magsugod na ta sa ato ang usual niche or niche. No? Whatever, saan na siya pag-pronounce. So, please, feel free to subscribe. Walay bayad. Subscribe lang. I-click lang ng word na subscribe. Kana kung ganahan mo sa content na to. So, please remember, ang Diyos magapanalangin og nahigugma kanato sa tanan nga higayon, no? Just hold on. hang on there, no? So, Jesus loves you and me. So, ana lang. Have a good and godly day, everyone, and bye-bye.